sa washroom. Yan. Nagapalinlo ko sa naman nga washing machine kay perte nagkikit ko. Perte ka itom. Gaya may mga palugot nga ginawa ng mga plangga. Maya man na nga may labang amo mo. Iya nga washing machine. Perte ka libagon. Libagon gali. Ano na? Libagin. Yan. Bawa ka mali na sinanggasan para ay nas kami sarong sinanggasan sa baka reels. Reels pa more. Na. Muna mga muni ang utak sa permilang sa reels nag-concentrate. Wala sa bra. Wala na sa itsakto nga pamisaron. Man. Ano na lang ini? Tinuntugid Bra lang bra. Kwarta? Bawa. Sinilang. Kwarta ko nga sa nagras ginapala. Base ang palugot ginapala. Hindi ang kwarta. Ano na. Dili na ako matapos sa akong obra. Ako nga amo mang labanan. Kinalan. Pagtanaw yan. Nagkakinagin ang washing machine para biligod ko na si Longga na. Ito nga niyo kay grabe nga pagkuskus sa iyang washing machine no, para lang magpagati. Ito nga niyo bla. Kapoy na inyo nga Longga. Sige lang gabay na. Obra ka na